Hello mga Oragon! Welcome back sa aking channel, Bicol Express the Oragon. At kung kayo ay bago pa sa aking channel, please don't forget to subscribe to my YouTube channel and hit the notification bell para updated ka sa mga video na aking ina-upload. Anyway, ngayon ang aking content ay ipapakilala ko lang naman sa inyo ang aking new friend. Bagong kakilala ko. Ayan siya. Ayan yan. Isa siyang Amerikana. At ang pangalan niya ay si Tiffany. Ayan, si Tiffany. Si Tiffany po ay kilalang tao sa kanilang lugar. Kumbaga, yung kanilang pamilya ay galing siya sa royal family. Royal family, kaya nagustuhan ko siya. At masasabi ko na ang kanilang pamilya ay very nice. Very nice. At bukod pa doon, si Tiffany na isang Amerikana ay inaaya niya ako na mag-date daw kami. Mag-date daw kami. Ayan, mag-date sa mga bars. Para daw magkaroon kami ng magandang bonding, magandang memories. Magandang memories, ha? Ang sabi ko naman, kako, gusto muna kitang pasyal sa Britanya. Ayun, para i-treat. Kaya nagkakilala kami ni Tiffany. Ayan, isa siyang Amerikana at galing siya sa royal family. At masasabi kong very nice ang kanilang pamilya. At inaaya niya ako na mag-date sa mga bars para daw magkaroon kami ng maraming memories. Buenos mo naman. Sabi ko naman, kako, dadali muna kita sa Britanya para i-treat. Ayan. Kaya, ayan, alam nyo na, kilala nyo na si Tiffany, my new friend. Bye-bye!